Mark! Mark! Oh, ikaw nang bahala dito sa bahay, ha? Huwag kayong magpapapasok ng basta-basta. Anong oras uwi mo, Ma? Baka bukas na ako makauwi dahil birthday ng anak ng amo ko. Kailangan ko magluto at maglinis dahil may mga bisitang darating. Kami lang dalawang may iwan dito? Oo! Kung pwede na dito lang ako sa bahay para may kasama kayo, gagawin ko. Pero kailangan kumayod para may makain tayo. Kung nabubuhay pa sana ang tatay nyo, hindi siguro ganito ang buhay natin. Kinakaya naman natin, Ma. Ay, teka, nasaan ang kapatid mo? Natutulog pa po. Ay, gisingin mo na nga. Anong oras na? Parang hindi nyo naman kilala yun. Tulog mantika. Sige na, Ma. Baka tanghaliin po kayo. O sige, aalis na ako, ha? Kayo na ang bahala dito. Ang mga biling ko, ha? Sige, Ma. Ingat. Good morning, Kuya. Buti naman at nagising ka ng maaga. Ito naman. Napakasweet naman ang kapatid ko. Parang ganda ng gising mo, ah. Siyempre naman, ang poging kuya ko ba naman ang bubungad sa umaga ko? Nasaan si tita? Kakaalis lang. Siya nga pala, pupunta ngayon ng girlfriend ko. Girlfriend? Na naman? Anong na naman? Ngayon na nga lang ulit siya makakapunta. Linggo-linggo mo kaya yun pinapapunta? Sinasakto mo na wala si tita para hindi kayo mahuli. Lagi kaya kayo naghaharutan sa kwarto. Paano mo naman nasabi? Hello? Plywood lang kaya yung pagitan ng tinutulugan natin kaya lahat naririnig ko. Bakit ka kasi nakikinig? Chismosa ka rin eh. Hindi ako nakikinig. Malakas lang talaga yung boses nyo, lalo na yung babaeng yun. Nakakairita. Yung hagik-hik niya, ang landi. Tapos nung kumain kayo, grabe kung makayapos. Ito naman, nagsiselos pa ang prinsesa namin. Ano nagsiselos? Hindi kaya. Sinasabi ko lang kung ano yung nakikita ko. Dinay ka pa. Tumataas ang kilay mo habang nagkukwento tungkol kay Grace. Sino ba kasing hindi tataas ang kilay kung ganun ang makikita? Kung isumbong ko kaya kayo kay tita? Ito naman, hindi mabiro. Che, makaligo na nga. Hintayin mo na si Grace. Ayoko nga. Bakit ko naman hihintayin yun? Hindi naman siya special. Para nga magkasundo kayo at nang mas makilala mo pa siya. Ayoko. Hindi ako boto sa kanya, kuya. Sige, ikaw ang bahala. Dear Love, simula nang dumating si Shaira sa bahay ay naging malapit na kami sa isa't isa. Kapatid ko siya sa ama. Kaya wala kaming childhood memories na magkasama dahil dalagita na siya nang mapunta sa amin. Namatay na kasi ang kanyang ina, kaya bilang natitirang magulang ay dinala siya rito ni Papa. Tinanggap naman ni Mama si Shaira at tinuring niya ding parang tunay na anak. Palagi din ang loob ko sa kanya. Ang hindi ko lang talaga malaman ay kung bakit hate na hate ni Shaira ang girlfriend ko. Siguro dahil siya lang ang babae sa pamilya kaya ayaw niyang maagaw sa kanya ang atensyon. Tumagal ang relasyon namin ni Grace at kasabay nun ay ang pagbabago ng pangkikitungo ni Shaira sa akin. Babe, tikman mo tong chocolate cake. Gawa mo to? Ang lambot. Parang natutunaw na lang sa bibig. Oo, masarap ba? Oo naman. Sobrang sarap. Shay, ipagtimpla mo naman kami ng juice ni Grace. Anong gusto mong juice, babe? Kahit anong juice na meron. Thanks, babe. Sarap naman ang halik na yun. Bakit hindi kayo magtimpla? Kayo naman palang iinom. Shay, sige na. Minsan lang ako maglambing sa'yo, kapatid. Oo na, kainis. Thanks, Shay. Bakit pa kasi dinaladala mo dito yung babaeng yan? Napakaharot. Grabe pa akong makalangkis. Kahit anong juice, babe, meron nga nga. Thanks, babe. Thanks, babe, mukha mo. Parang tanga. Babe, Babe. tignan mo. Nasugatan ako sa braso kanina. Patingin nga. Ito, oh. Sakit. Oo nga, no. Medyo malaki ang sugat. Akin na nga, ikikis ko para gumaling. Talaga?
Oo, akin na. Ang sweet naman ng babe ko. Oh, ito. Ito na yung juice nyo. Ay, may sugat ka? Ay, sandali lang. May gamot ako para dyan. Talaga? Ano? Wait lang. Ito, oh. Buhusan na natin ang alcohol para matanggal ang kate at mikrobyo sa pagkatao mo! Chay, ano ba? Sorry, babe. May topak yata ngayon ng kapatid ko. Alis na lang ako. Mukhang pinapauwi na ako ng kapatid mo. Babe, sandali lang, babe. Lalo kaya sumakit yung sugat ko. Shaira, mag-usap tayo mamaya. Babe! Ihatid na kita! Buti nga sa kanya. Shay, mag-usap nga tayo. Tungkol saan, kuya? Bakit mo naman yung ginawa? Kita mong sariwa pa yung sugat ni Grace sa braso. Bakit mo naman binuhusan ng alkohol? Bakit ka ba nagagalit? Tumutulong lang naman ako Ayaw mo ba nun? Gagaling na yung sugat niya. Tulong bang matatawag yun? Halos mamilipit na yung tao sa hapde. Shaira, hindi tama yung ginawa mo. Bla bla, whatever, kuya. Alam kong hindi mo siya gusto pero sana man lang nire-respeto mo yung bisita ko. Ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ka ba nagkaganyan mula nang ipakilala ko si Grace kay Mama? Siya'y ayoko magalit sa'yo kaya sabihin mo sa akin ang totoo. Wala. Hindi ka aalis dito hanggat hindi mo sinasabi kung anong problema. Wala nga, kuya. Ano ba? Huwag mo hawakan sa braso. Hindi kita bibitawan hanggat hindi mo sinasagot ang tanong ko. Ano ba problema mo kay Grace? Wala nga. Shay, tumingin ka nga sa akin. Bakit ka nagkakaganyan? Sa akin ka ba may problema? Kuya. Ano? Gusto kong ako lang ang babae sa buhay mo. Anong ibig mong sabihin? Ayoko nang may kaagaw sa'yo. Nagsiselos ako. Nasasaktan ako. Ano? Hindi kita maintindihan. Hindi mo ba nakikita? Hindi mo ba nararamdaman? Kuya, gusto kita. Mahal kita. Nang higit pa sa isang nakakatandang kapatid. Anong pinagsasasabi mo? Kuya, pwede ba tayo mag-usap? May ginagawa ako. Kuya, please naman. Wala tayong dapat pag-usapan. Kuya, hanggang kailan mo ba ako hindi papansinin? Nasasaktan na ako. Minahal lang naman kita. Dahil mali ang nararamdaman mo. Shay, magkapatid tayo. Sa ama. Kahit na. Isipin mo naman ang mararamdaman ni Mama kapag nalaman niya ang tungkol sa nararamdaman mo. Gusto kong malaman, mahal mo din ba ako? Hindi mo ba nararamdaman para sa akin ang nararamdaman ko para sa'yo? Papasok na ako. Please, kuya. Kuya, sagutin mo ako. Ano bang nararamdaman mo para sa akin? Shaira, mahal kita. Pero hindi natin to dapat maramdaman. Dahil wala itong patutunguhan kung di ka pahamakan. Paano natin malalaman kung hindi natin susubukan ko? Shaira, ano bang ginagawa mo? Pinaparamdam ko lang sa'yo kung gaano kita kamahal. Shaira. Ano ba naman tong kwarto ni Shaira? Ay, kababaing tao, hindi marunong maglinis. Ito na nga lang ang aatupagin, hindi pa maasikaso. Oh, pati itong picture nakakalat. Happy anniversary, babe. Bakit? Si Mark ang kasama niya sa picture. Tita, ano pong ginagawa niyo sa kwarto ko? Anong ibig sabihin ng picture na to, Shaira? Tita, Sumagot ka! Ma, sino kaaway mo dyan? Mark! May relasyon ba kayo ng kapatid mo? Ma, magpapaliwanag ako. Sagutin nyo ang tanong ko!
Anong namamagitan sa inyong dalawa? Nagmamahalan po kami. Diyos ko! Saan ako nagkulang? Ano ang naging kasalanan ko? Para magawa niyo to? Mga wala kayong takot sa Diyos! Patawarin kayo! Sapagkat hindi niyo alam ang inyong ginagawa! Tita, kailan po naging mali ang magmahal? Shaira! Kilabutan ka sa sinasabi mo! Magkapatid kayo! Isang dugo lang ang dumadaloy sa mga ugat ninyo. Paano niyo nasigmurang gawin ang bagay na to? Hindi kayo hayop na mga walang isip! Mapakinggan mo muna ako. Hindi kita pinalaking ganito! Paano mo nagawa ito sa kapatid mo? Ha? Ikaw ang mas nakatatanda! Ikaw ang dapat na mas may isip! Alam mo kung ano ang tama at mali! Pero anong ginawa mo? Tiwala ako na ina mo! Napoprotektahan mo na kababata mong kapatid na babae! Bilang paggalang sa namayapa niyong ama! Pero bantay sa lakay ka! Mga baboy kayo! Hindi na kita kilala, Mark! Hindi ko na makita! Hindi ko na makita sa'yo ang anak ko! Mama, patawarin niyo ako. Patawarin niyo po kami. Pwes, tapusin niyo kung ano man ang namamagitan sa inyong dalawa! Dear love, sabi nila, ang bugso ng damdamin at tawag ng laman ay mas matindi kaysa sa tamang katwiran. Sa mga sinabi ni Mama, ako ay natauhan. Imbes na gabayan ko ang aking kapatid tungo sa tamang landas, ay nagpadala ako sa tukso. Labis ang aking naging pagsisisi sa mga nangyari. Kaya nandigan ako para itama ang mga nagawang mali upang tuluyang maputol. Ang ugnayan namin ni Shaira ay pinili kong magpakalayo-layo. Mama, hindi ka nagkulang. Shaira, sana mahanap mo ang pag-ibig na tama at dapat na para sa'yo. Hanggang ngayon ay inihihingi ko pa rin ang kapatawaran. Ang nagawa kong kasalanan. Diyos ko, patatagin niyo po sana ako.